Today ay gagawa ako ng video para doon sa comment dito sa yung suggestion about bakit daw ang looks ko ay hindi ako tumatanda. Yun ang sabi dito sa comment. I will show you the comment. Wait lang. Hanapin ko. Ito yung comment na napakahaba, oh. I will show you. Here. Ayan, oh. Kita ba? Yan. Yan ang comment sa akin. Ne? Hindi. Bakit ganon? Ayan. Yan ang comment kahapon. Anyway, I will put there. I-insert ko dyan. Ang sabi niya, "You are wonderful. One of the most beautiful girl I have ever seen." Wow, flattering naman. Ang pangalan nga pala nitong nag-comment ay si Ben Gazi. Pero ito ay babae. Hindi siya lalaki. Ginagamit niya lang yung account yata ng anak niya. Okay? One of the most beautiful girl I have ever seen. Wow. Napaka naman ito. Bukad naman ang atay natin yan. Ako naman. In you, I see beautiful soul. And because I wish you good luck in life. I will support your channel. Please, recording often. Just stay happy, strong, creative, and beautiful. You have a very nice face and neck without any wrinkles. Meron naman po. Ewan ko lang, sabi nga rin nila. And then irregular lines. You know how it is said that the neck is a woman's best friend because only the neck reveals the right age. And you are so youthful. I would say it has to do with our beauty coming from within. Can you make a video about your neck? Wow, neck care? Wala naman ang special na care po. What is this? Many ladies would be happy to look like you. Wow, so flattering talaga. Wow, grabe. You make me feel brand new. You make me feel brand new. Yan, napapakanta tuloy ako. And then, ang reply ko naman, ang sabi ko, thank you so much for inspiring me more. You're so kind. God bless. Sabi ko. Ang sabi na naman niya uli, nag-reply siya, ayan, sabi niya, thank you. That means to me. That means a lot to me. What do you think about the topic I told you? Sabi niya. Kaya, pinalo up niya. Kaya, ngayon, eto ako para ipakita ko sa inyo ang daily skincare routine or neck care routine. Okay? So, ako guys, sa pag-aalaga sa sarili, walang special na kung anong alaga o anuman na care na yung mga mamahalin na gagamit ako ng mga mamahaling bagay o pupunta sa spa o pupunta sa kung saang salon para gumanda. Hindi po ako ganun. Wala po akong time. I am so busy with my life here. A lot of things to do. Ang dami kong inaasikaso, mga projects namin, trabaho namin, ang vlogging ko, you know, lahat ay binibigyan ko ng time. Ngayon, siguro sa gabi, before going to bed, yun lang ang time na ako ay makapag, medyo malambing-lambing kong sarili ko bago ako matulog. Kasi nakaka-guilty naman yung matulog ka na you feel dirty, di ba? Uneasy ka na matulog. So, at night time, yung natural na ginagawa natin, ewan ko kung ginagawa ninyo, kami ng asawa ko, every night yan, nagsha-shower kami, and then after shower, ako ng face. Yung face ko nililinis ko, then
placing na lotion, kahit anong any kind of lotion pwede sa akin. Hindi ako maarte, hindi ako namimili ng brands na mamahalin or what. Ito nga nabili ko ito ng 50% discount sa SNR, mga ganun lang kung may occasion. And then sa face ko naman and neck, of course I clean my face with the natural, ito lang yung ordinary na micellar water, okay? Pero ang facial wash ko is yung gamit kong soap for how many years na, yung orange na ginagamit kong facial soap sa Blue Crystals. But anyway, any kind basta pang facial na soap pwede, okay? So ganun ang gawa ko. Then maglinis ako nito, yan, ganyan. Then because ang ating tema to ngayon, nitong video to is about the neck. So, syempre, ang neck, nililinis din nito. Okay, I will do now. So, because this video is about, the subject is about the neck, I will show you how I take care of my neck, I will get my mirror. Kasi, hindi ako makapag-demonstrate na wala namang mirror. So, ang mirror ko guys ay ito. Next time I will buy the mirror. Ito yung mirror ko. Okay? Ipatayo ko dyan and I will show you how I do my care sa neck. Okay? So, maybe yung buhok kailayo muna para hindi makadisturb. Kung pwede ponytail, nasa na ba mo? Wala. Okay. Anyway, just do your yung tali ng buhok, ilagay, ganun. And then, yun, pag nagtanggal ng mga sa neck, ay ganyan. Tanggalin ko muna ang necklace. Ganon, tinatanggal ko ang mga dumi sa leeg. Ayan ang leg ko guys. Ewan ko kung bakit beautiful daw ang neck ko. Ewan ko, thank you. Ano ba yan? Oh my God. Ganon. And then, sa beauty naman siguro, sa nakikita ko, ako kasi kahit maraming problema, ay hindi ko masyadong dinidibdib. Pag may problema man ako at yun ay naipanalangin ko at naisumbong ko na sa God, parang magaan na ako. Para bang ipinapasa ko yung problema ko sa God at ikaw na po ang bahala sa akin. Ganon. Yun ang secret ko. Kaya magaan lang. Kaya, you have the, yung meron kang ganang mag-smile. Diba? Kaya ganon ang ginagawa ko. Yun ang isa pang napakalaking sikreto. Hindi, totoo lang. Yun talaga ang ginagawa ko. And then, ganyan. Maglinis ng neck lang ang ginagawa ko guys dahil ito ang request. At pagkatapos niyan ay syempre kung sa face ko naman hindi ko muna tanggalin yung makeup ko, kalalagay ko lang guys. Okay, and then sa face naman bago ako matulog, pagka nalinisan na noon ay maglagay ako nitong serum ko. Ito, serum sa face. Itong serum. Yan. Meron akong serum. Serum or serum. Ngayon, bagegi. Ilagay ko lang siya sa, kahit kinakamay ko lang, basta't malagyan lang ng serum. Or, cotton na itong pads. Tapos, dadampi. And then, pag natuyo, ilagay ko na yung facial cream ko. Ang night cream ko ay itong Age Defense pala. Tingnan mo, hindi ko alam. At ang brand nito ay Target Pro ang pangalan, by Watsons. So meaning gawa ng Watsons ito guys. Basta't may night cream sila, Age Defense Pro doon sa Watsons kung gusto nyong gayahin kasi maganda siya, moisturizer, and then na-relax ang face ko yung diba, nag-dry kasi minsan isipin natin sa gabi yung pag naghugas ka ng face mo ay parang na-feel mo na parang nagda-dry. Ito ang gamit ko to moisturize and hydrate my face. And sometimes pag
nilalagyan ko nito. Pagka naubusan ako nito, pansamantala itong gamit ko. Kahit kahit nga minsan pag naubusan ako, lotion eh. Ganon. And then, sa araw, never to forget to apply sunblock before going out. Yun. Tip ko yan Hindi lang neck ang topic ko ngayon. Ito 50 plus PA plus. Ito yun, SPF 50 PA++++. Ayan. Yan ang gamit ko. At ito ay Target Pro pa rin. Pareho sila ng brand. At ito ay gawa ng Watsons. Pero may kamahalan lang. Yun lang. Sasabihin ko lang totoo. Medyo expensive sila. Okay? Pero matagal namang gamit. Tapos, ngayon, sa neck. Yun. Sa neck, ha? Dahil yun ang nire-request nyo. Yung neck is the girl's best friend pala. Ngayon ko lang narinig po yun. Oo, ngayon lang talaga. Ang ginagawa ko ay before going to bed, dahil may nagsabi sa akin way back 3 years ago siguro yun, na narinig ko sa isang kaibigan ko na to prevent you from hypertension, lalo na bago matulog, syempre pagod ka, no? You must have to massage your neck paatras na ganito. I will demonstrate. Kahit anong gamit mo, minsan gamit ko ay Pants, gamit ko ay Cetaphil, or kung gusto nyo, pwedeng gamitin ang Efficacent, pero parang ayoko, para lalo ako nagkakasakit pagka Efficacent ang naaamoy ko. That's why. Mabango siya, pero parang ewan ko, siguro, psychological lang yun na kapag nakakaamoy ako ng mga ganon, Omega, Efficacent, parang may sakit. Ayokong magkaroon yung system ko ng ganun. Kaya gusto ko happy lang ang amoy. Kung pwede nga, Johnson's Baby Oil, Johnson's Baby Lotion, basta mahagod mong maigi yung iyong neck. Kaya maglagay tayo, guys. Ayan. Ayan, ganyan ang ginagawa ko. Nilalagyan kong ganyan. Tapos, para lang madaling mamassage. Ganun, no? 1. Binibilang ko at least 60 times ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ang paghagod mo ay para bang isadya mong mamasahe yung mga nerves dito sa neck. Ganyan, ganon. Tapos, tinatransfer ko pababa, pataas, ganyan. 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Ganon ang ginagawa ko. And then, parang na-massage. And then, you can feel pag tired ka the whole day. And then, yung parang, di ba, katulad ko, minsan nasa harapan ng computer, nakaupo lang na ganyan, parang hindi nagsisirculate na maigi yung blood mo. Kaya, at saka yung posisyon ng pag-upo mo minsan, hindi maganda, parang affected dito parte. Kaya, kailangan mong hagod-hagurin yan bago ka matulog. Iganon mo lang ng iganon, ganyan. At ma-feel mo, para kang ma-relax, tapos maramdaman mo may mga nagbubukol-bukol na mga nerves at iganon mo, ang sarap ng pakiramdam. Parang may mga painful na part, tapos magiging, ma-relieve siya pagkatapos. Yun, ganun guys. Ganun lang pag-aalaga ko ng sarili ko, o sariling kayod, sariling pagsisikap. Ako ay nakakamasahe ng sarili ko. Itong parte lang na ito. And then, importante din, masahihin mo itong mga ganito mo. Affected lahat yan eh.
yung mga kamay mo, lalo na ako na masyadong maraming ginagawa. Minamasahe ko yan, pati yung talampakan. Oo, pagkatapos maligo. Yung talampakan natin, affected lahat ng ano kasi natin, yung system, yung internal organs natin affected. So, kailangan hagod-hagurin mo saglit, pero yung neck ko, ganun nga. Ito nga na nga yung. Ayun lang guys, yun lang ang pag-care ko sa neck ko. And then, the number one na i-take care mo ay how you think things. Okay? How you maintain your positive thoughts. Okay? Kailangan positive thoughts lagi para maiwas ka sa mga iniisip. Pag once na nag-isip ka ng masama, magkunot noo ka na. Ganun na. Diba pag nagkunot noo, wrinkles na yan. Okay? At least ako, ayun, ang pangit. Ang pangit guys. Tapos itong ating neck, ganun lang. Hagod-hagod. Yun know, kasi pag medyo nag-edad na, nagiging saggy na yung skin natin pababa. Katulad ng halimbawa, yung face natin, yung dito, pababa, yung imbes na mangiti tayo, lalo na't para masimangutin ka at masyadong mapag-isip ng negative, itong mag-letter C siya, mag-concave siya na pababa. Magganon. Yun ang iwasan natin. Kasi, alam nyo, yun ang bibigay ng image ng matanda. Magiging matanda looking tayo. Magiging old looking. Di ba? Ayaw natin ng ganon. Ay, natural lang yun sa tao. Pero, kung pwede, maliwalas pa rin ang mukha natin kahit na sa pagtanda. Ayun ang gusto kong i-share sa inyo guys. So, ayan, na-share ko na naman sa inyo kung anong ginagawa ko sa leeg kong ganyan. Meron din silang binibiling mga pang-massage, yung ginaganon lang sa leeg. Ako wala, kamay lang, ganyan. Kamay lang. Ayan, iwas gastos. Yung kamay natin, ayan oh. Ayan. Oh. So, ang neck ko ay ganyan. Sabi nila, yun nga, sabi ni Sir, yung nag-comment, or Ma'am Ben, ay, ano raw, secret ng neck ko. Ay, nako. Very simple lang po ang pagkatao ko. Hindi po ako ganun ka-sophisticated. But, I am so proud. I am so blessed with positive mind na para maging positive ka sa buhay, iwasan mo yung alam mong taong mga toxic, iwasan mong makipag-mingle sa mga taong magbibigay sa'yo ng problema, yung mga taong kilala ka lang pagka meron siyang makuha sa'yo, may iniinteresan sa'yo, alam mo na yun. Maging matalino at maging wise sa buhay. Mag-ingat tayo lagi. Hindi naman sa pagdadamot or what, but we don't want to be abused. Diba? Lahat naman tayo ganon. Diba? Diba? Pwede rin maging kind, but not to be abused. Kasi, minsan, naranasan na namin how many times na ma-abuse ng asawa ko. So, para maiwasan at maging maliwalas ang mukha at para maging youthful looking lagi, ay take care of yourself, okay? Ang number one dyan, yung pag-iisip, huwag mag-iisip ng problema lagi. Please, and then be prayerful, grateful, appreciative. Pag ikaw appreciative at ikaw grateful, ay makontento ka, matuto kang makontento kung ano ka. And that is the key, na ikaw ay maging happy. Pag hindi ka makontento, ay yun ang magbibigay sa iyo ng unhappiness and sadness. Yun ang sa aking belief. At saka, pagka natural, pagka real sa iyong buhay, pagka real na bilang isang tao, yung real ka lang. Kung ano ka, yun ang makita ng tao. Huwag kang yung mag-pretend na akala mo gusto mong
mag-pretend na gusto mo makita ng tao na ikaw ay para ikaw ay tingalain ay kung ano-anong ginagawa mo sa buhay na kahit hindi naman sana kaya ng bulsa. Huwag ipilit. Kung ano yung kaya natin, yun lang, para hindi tayo magka-problema. Ako, kung anong nakikita nyo sa mga online na post ko, ayun na ako, guys. That is the real me. That's why I am happy. Wala akong problema. I am happy to just smile like that. Magaan ang buhay pag ganun. Okay? Nagsasabi ako ng ganyan, pero sana huwag niyong masamain kasi yun talaga ako. Okay? I want you to be informed that me as MJ or Rich Cheats in YouTube and MJ in Facebook, Maria Jean, is very natural. Hindi ako mayaman, pero happy. Rich in happiness. That's why rich. Rich with H. Rich in happiness. That's why I feel rich. Diba? I know how to appreciate and grateful. Thankful to God. Thank you. Bye-bye. Take care. Ingat kayong lahat. Okay? Positive minds. Positive vibes. Happy-happy lang tayo. Okay? Carpe diem. Life is too short. So, godere la vita. Meaning, you must have to enjoy life. Okay? Enjoy your moments on earth. Bye-bye. Take care. I love you guys.